sasayaw na kayo. Damay. Ala! Wala akong kasalanan dito, mama. Sige, let's do this! Dito na tayo. 1, 2, 3, music! Say! Say! Woo! Ma'am, sino dito yung kakabukon lang? Yung sabi mo kakabreak lang? Ako. Ay, ikaw? Kakabreak mo lang? Kailan lang? Last year ata. Dugay naman kayo. Last year naman yan. Amin ako last week. Dugay na. Deserve ni mo ang another relationship. Okay? Kung nakakay natunan, ma'am, sa a year ago, din mo ka-break up sa imong natunan. Hindi mo yung classmate. Ay! Nganong dili man ka sa classmate, ma'am, kay? Kaya una ko mabansa. Eto, narinig ko kanina may sumigaw. Sabi niya, may boyfriend yan, may boyfriend. Okay, may boyfriend ka ba? Graduate na po. So, Pwede na. Oh, nag-arason na. Pwede naman. Gano'n man kung punggan ninyo. Kinanglan man kung Sir. May boyfriend? Sure na. Anong prutas siya? Chico. Magiging isang Chico ka daw. Bakit Chico? Wala lang. Tapos, hindi ko bypass yung Chico. Ang pogi nito, sayang. Okay. Kaya ito, nakahanap pa. Okay lang yan. Ito naman. Ma'am, kung si Sir ay Chico para sa kanya, para sa'yo, kung magiging prutas si Sir, anong prutas siya? Durian. Wow! Bakit durian? Dapat naman yung sagot pala ba na? Bakit durian? Hindi po yung namin so ang durian, diba? Damo to mo. Hi, Kimi! Nagtataka siya ba? Tataka siya. Kimi! Okay, Kimi! Ano ang tipo mo sa lalaki? Maski siya pakasal Ay, siya, may Abogado ako. Okay, sir. Dahil ikaw ay kaibigan ni Kimi, ano ang gusto mo para kay Kimi? Diri siya nagsala, kaya niya microphone. First, reset niya ang heartache, baka ka na yung number. Oh, no! Okay. So, X. X na lang. Kimi, Mira. Okay. Next. Daw mo ubral na rin sa check, yung pera niya scholarship. Okay. Okay lang ba ito? Ma-upload natin ito sa Facebook page. Okay, Kimi, okay lang yan. Alam mo kasi minsan, tama na, makinig ka dito, tama na yung scholarship, tapos na yun. Alam mo kasi, minsan talaga, yun yung sikreto kung bakit tayo lalong gumaganda. Kasi kailangan natin ng mas bata. Okay, eto. Handa na ba ang puso ni Kimi na magmahal ulit? Hindi. Okay. Kung sa ngayon ay hindi, mamaya bibigyan natin siya ng rason para muling mabuksan ang... Okay. Anak Ron. Okay, Anak Ron, ha? Sige. Okay? Now, sabi ko kayo dito. Bilis lang po. Sir, anong pangalan? What's your name, sir? Iyan po, iyan. Ian. Okay, Sir Ian. Hindi na kayo ako. Okay. Kung may a-advise ka kay Kimi, ano yun? Taga-ispilahan na rin. So, tapos sa first year college to fourth year college. Kaya problema sa pasikigan daw sa Pilipinas. Uy, talaga rin talk yan. Okay. Okay, thank you so much. Tatanungin ko lang pangalan ng boys natin. Your name is? Pao. Pao? John Ray? John Anthony? Novi? Okay. Bright? Si Bright talaga tawang-tawa na. Wala pa, hindi pa to. Okay, girls, magka-catch kayo ng bouquet. Dito tayo. Bright? Dito mo, Bright? Puntahan. Pag natapon ni Bright ang bouquet, ang sasalo ay uupo kaagad. Let's go! Woo! Agawan! Sige! Agawan! Agawan! Ano?
tayo sa likod. Ito si Sir, dahil alam naman namin, close na close, Sir. Kung tatanungin kita sa 5 lalaking nandito, kung meron kang irereto kay Kimi, sino sa kanila? Si Sir, Apollo. Favorite mo niya yung Apollo. And then, sa campus ni Sir, Adidas, di ba na Sir? Adidas ay yung favorite brand. Sir, ang break pa tanaw. Okay, so that's the back of your best friend. Thank you so much, sir. Another question. Next. Friend gihapon. O, direta. Direta. Sugot ba ka? Ano din? Forward ba? Yan nag-bisod. Sugot ba ka na if ever na ay makatuluyan si Kimi sa atong mga naglibog na po siya o naglibog. For example, mapilian niya ang gipili sa iyang best friend. Unsa nga kanta ang imong kantahon sa ilang kasal? Wala, hindi ka invited. Ay, wala. Pila na Kim. Chorus. Till I met you, till I met you. This feeling seems to grow more every day. I love you more each day. Till I met you. Naku, si Kimi, wasak na wasak na yung gabi. Hi sa mga friends. Dito kasi. Your name is January. from Yes, sir. Jensen. Sir, Bisaya ka, sir? Yes, sir. How old are you? 21. 21. Young. Okay. Alright. Sir, nagmumotor ka ba? Yes, ma'am. Kung si Kimi ay magiging isang motor ka ngayon, anong klaseng motor si Kimi? Uy, grabe man inyong mga answer, uy. Ayun, okay, ganyan mga. Meron ka lang sagot. Siya ay magiging isang Sniper. sniper ka daw. Bakit naman? Bakit naman sniper? Sa looks mo. Unsa man ang dogs? Ano ba? Ang design ba ako? Wow! Lamig! Good pa daw ang design. Pero bago ang lahat, may yung mga best friend ni Kimi nagtuturo. Alam niyo anong sabi nila? Janray, sabihin mo, raider siya, raider. Anong raider mga? Raider kay nagatuwad. Uy! Kapat na nila nila. Maayo lang, kay nag-decision kang sniper. Kay nagwapo kaayo ang style. Okay. Next one. Ito parang yung pang high school na uyaw. Ganun yung, parang yung namimigay ng chocolate, extra ballpen, extra notebook. Yung mga ganon. Nagka-girlfriend ka na ba? Mga ilan? Isa. Nung yun yung girlfriend mo, ganyan na ba yung hati ng buhok mo? Ang pogi-pogi niya. Okay. Sir, gusto mo ba ng medyo mas may edad kesa sa'yo? Ano, magdesisyon man ang mama nila. Okay. Okay. Nakauyab na ka anak nas may edad sa imo, sir. Wala pa. Pero ganahan ka mo testing. On sa mo mama, asa ang mama? Ay, abi ko ikaw ang mama. Thank you so much. Sir, nganong quiet man kakaayo? Unsa ba? Nganong quiet? Meron ka bang pinagdadaanan ngayon? Ay, meron! Okay, maaari ko bang malaman kung ano ang naging dahilan kung bakit hindi ka makapag-concentrate sa ating ginagawa? Nais namin ipaalam sa iyo na ang selebrasyon ni Mr. and Mrs. Garcia ay para din sa iyo at mapakinggan namin ano ba ang iyong pinagdadaanan. Wala ka dyan isulti! Okay, tinuod ba? Anong quiet man kaayo ka? Saan ka, sir? Gikapoy ka? Asa ka gikapoy? Sorry. Sa work? Uy, sa work siya gikapoy! Okay, sir. Kung kapoy
Resign. Resign. Sorry. Kimi? Mahal kita. Nakita ko sa'yo ang red flags ko. Okay. Sir, bakit red flag ang gusto mong makita kaagad ni Kimi? Kasi, I want her to color me. wow! Okay. Gusto niya na kulayan mo ng green. Anong green yun? Okay, thank you so much, Novi. Napakatalino mo, no? Okay, papakita ko sa'yo ang red flags dahil gusto kong kulayan mo ng green. Sino ang pinipili mo ngayong gabi? 1? Okay, balik tayo ulit, ha? Male number 1, number 2, 3, 4, 5, or 6? Number 6! Congratulations! Thank you so much. Now, Novi, please join us here. Finally, this is it. Ayaw niya man ng Chico dahil ang Chico ay para sa'yo.